Palabangan natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wow. Sarap talaga pag walang pasok ng Sabado eh, no? Sino dito yung meron pasok na Saturday? Marami-rami din, no? Pag pray natin no? na bumalik si na sa normal, na wala lang pasok na Saturday. Para mapuno na tayo sa ating youth gig, no? Para mag-overflow na tayo. Tapos dalawa, tatlo, hanggang 1,000 na service. Ha! Sinong nilalamig? Sinong hindi nagsiligo? Sinong Sige nga, pakiamoy, pakiamoy. Tignan mo nga yung katabi mo kung mukha bang naligo yan. Alright. <laughs> yung iba, ina mo yung buhok. Amoy last week pa to ah. Alam nyo ba, sino dito yung merong struggle sa buhay? Tas ng kamay. Sino yung merong mga pinagdadaanan? Sino yung nag-struggle maligo kanina? <laughs> alamig! Para lang alam nyo, alamig! Alamig! Pero tayo, mga anak ng Diyos, magpapainit tayo sa Panginoon. Grabe yung worship kanina, yung, yung presence ng Panginoon, sobrang nandyan. And I do believe, hindi lang siya sa praise and worship nagpaparanas. Even as we hear the Word of God, alam ko merong ginagawa ang Panginoon. Kung meron din tayong gagawin. Ano po yung gagawin natin, kuya? Makinig tayo ng maayos. Yung mga naglalabas ng cellphone sa inyo, alam na kasi namin yan eh, picture. Picture-picture, tapos post mo sa My Day, sa Facebook, tapos delete. Hindi man natin pinag-aaralan. And alam nyo ba, scientifically, mas maganda pa rin yung nagsusulat. Kaya nga sa school ninyo, kunyari, mayroong mga lecturist and teachers ninyo, mas maganda mag-jot down pa rin kayo, hindi yung self-picture-picture picture kayo. Bakit? Kasi mas naaalala ng utak ninyo. Sino dito yung mayroong utak? Mas, mag <laughs> mas maganda, sulat-sulat tayo. Para gumana sila, alright? Para mag-function sila. And praise the Lord kasi sobrang, para sa akin, grabe yung nagiging growth ko personally sa mga napag-aaralan natin. Sino din dito yung nag-grow sa mga pinag-aaralan po natin? Pang-ilan na tayo? Pang-third, pang-fourth month? Third month na ng unfailing faith of the believers po sa Bible. And I hope tayo rin at some point nagkakaroon na dapat tayo ng unfailing faith. Dapat hindi na rin basta-basta yung pananampalatayang meron tayo. Kagaya ng isishare ko sa inyo ngayong hapon na to. So, ang isishare ko po is this. The unfailing fate of a Roman centurion. Ayan. Sige, picturean nyo na. <laughs> so, sino ba tong Roman centurion na to? Bakit wala siyang pangalan? Anong meron sa kanya? Anong meaning ng Roman centurion? So, kapag po sinabing centurion, basically, meron silang mga tao under them. Right, Merong mga tao and uh, at least 100, 80 to 100 people po yung hawak po nila. And these Roman centurions po, experience po sila sa battle. Ang sabi po dito sa na-research natin, no? sa na-research ni Pastor Manny na sinare sa soldiers were appointed as centurions by virtue of their bravery, loyalty, character and prowess in battle. So hindi basta-basta yung Roman centurion. Basically, meron ng napatunayan. Yung mga, kapag sinabing centurion ka or Roman centurion ka, meron kang posisyon. You were held in high esteem kapag sinabing Roman centurion ka. And ang sabi dito, no, we're expected to fight in front lines with their men. So ang ibig sabihin, itong pag-uusapan po natin, sana ito na makipagbasagan ng bungo. And yung gera po dati, hindi naman baril-baril eh. Yung gera dati, hindi naman sapak-sapak eh. Yung gera po dati, espadahan. Tapos nasa pinaka frontline po sila. Hindi sila nag ano ng... o oh, sige, kayo muna. Last na ako. Kapag tapos na, doon ako lalabas. Ang ginagawa po ng mga Roman centurions natin, sila po yung pinaka frontline. Sila yung lumulusob unang-una. So imagine, kaya nga po, during those times, no, sa mga wars po natin, ang daming casualties, ang daming mga namamatay na Roman centurions. Bakit? Kasi nga, nandun sila. And that itself, no, yun yung pinakadahilan kung bakit nakagain sila ng wealth, power, and prestige at nagkaroon sila ng influence sa kanilang society. So, ang ibig sabihin, yung Roman centurion, hindi po siya basta-basta. Kapag sinabi yung centurion, hindi siya basta-basta. Itong pag-uusapan namin, Roman pa siya. Hindi siya Jew. Right? Hindi siya Hujo. Romano siya. So ano bang meron diyan? Sana makita yung pag-aaralan mo natin sa Matthew and sa Luke. Pero unahin natin yung Matthew chapter 8 verse 5 to 13. Basahin lang natin na mabilis. Ready na kayo magbasa? Kuya naman sa school nagbabasa na kami pati dito. Mas importanteng pagbabasa to, sa so word ni Lord to. When Jesus had entered Capernaum, A centurion came to him asking for help. Lord, he said, my servant lies at home paralyzed, suffering terribly. Jesus said to him, Shall I come and heal him? Next verse. The centurion replied, Lord, I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word and my servant will be healed. For I myself am a man under authority with soldiers under me. I tell this one, Go and he goes. I tell the one, Come and he comes. And I say to my servant, Do this and he does it. Then Sabbath verse 10. When Jesus heard this, he was amazed and said to this, uh, to those following him, Truly I tell you, I have not found anyone in Israel with such great faith. I say to you that many will come from the east and the west and will take their places at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the subjects of the kingdom will be thrown outside into the darkness where there will be uh, weeping and gnashing of teeth. And then your last verse, then Jesus said to the centurion, Go. Let it be done just as you have, uh, just as you believed it would. And his servant was held, uh, was held, <laughs> was healed at that moment. So merong nangyari daw. Dito sa account ni Matthew, yun nangyari, lumapit sa kanya yung centurion. Sabi niya, yung pong uh, servant ko, may sakit. He's suffering terribly. And pagalingin niyo po siya. Tapos ang tinanong ni Jesus, pupunta ba ako doon? No, just say the word, sabi niya. Because I am not even worthy para dumating ka, pumasok ka sa aking bahay. Ngayon, tignan po natin yung account ni Luke. Hindi po ito different story. Pareho po sila ng story pero mayroong different POVs. Alam niyo yung POVs? yung POV? Point of view. Talagang yung mga terminology niyo ngayon, eh you no? Know? Basahin natin yung Luke uh, naman, sa Luke. 7, uh, 1 to 10. Parehong account po to. Iba lang yung point of view po ni Matthew and ni Luke. When Jesus had finished saying all this to the people who were listening, he entered Capernaum. There a centurion's servant whom his master valued highly was sick and about to die. And sabi dyan, the centurion heard of Jesus and sent some elders of the Jews to him, asking him to come, to come and heal his servant. When they came to Jesus, they pleaded earnestly with him, this man deserves to have you to do this because he loves our nation and has built our synagogue. Then ang sabi dyan, so Jesus went with them. He was not far from the house when the centurion sent his friends to say to him, Lord, don't trouble yourself for I do not deserve to have you come under my roof. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word and my self, uh, servant will be healed. And then pareho po sila na sinabi dyan na kapag sinabi kong go, uh, my servants will go. Kapag sinabi kong come, my servant will come. Kapag sinabi kong gawin niya to, gagawin to ng servant. Yung uh, next verse po natin. When Jesus heard this, he was amazed at him and turning to the crowd following him, he said, "I tell you, I have not found such great faith even in Israel." than the man who had been sent returned to the house and found the servant well. So yung difference lang nila, yung sa kay Matthew, si uh, si uh, Centurion, si Roman Centurion yung lumapit sa kanya. Siya yung nag-approve sa kanya. Pagalingin niyo po yung servant ko. But in this account, ang sabi ni Luke, uh, ang sabi ng account ni Luke, Nag-send ng mga servants niya para sabihan si Jesus na pagalingin niyo yung servant ng aming uh, Roman centurion. So, uulitin ko lang, they are not contradictory. Bakit hindi pareho yung kwento nila? Alright, meron lang silang different POVs. Nakakuha po ba natin? Meron pong POV si Matthew at merong point of view din si Luke. Pero ang pag-uusapan natin kung anong merong pananampalataya si centurion. Alright? Because basically, para lang alam nyo, hindi siya kagaya ng mga naririnig natin that they know the Torah. Okay? Hindi siya kagaya ng mga narinig natin uh, the way back na alam, ni, alam niya yung buong salita ng Panginoon. Meron lang siyang mangilang ilang narinig at alam sa salita ng Diyos and later on yun po yung mga pag-uusapan natin. So, umpisa na po natin. The Roman centurion had an unfailing faith in God because he loved the people of Israel so mahal niya ang ang mga tao sa Israel. Ang sabi ng binasa natin sa Luke 7 kanina the centurion heard of Jesus and sent some of elders of the Jews to him and ask uh, asking asking him to come and heal his servant. when they look uh, when, when they look when they came to Jesus they pleaded earnestly this man deserves to have you do this. Because He loves our nation and has built our synagogue. Kapag sinabi pong synagogue, temple. Yan po yung place of worship nila. Diyan sila nag-aaral din dati. So basically, itong Roman centurion na to, He has all the rights para maging utos-utusan yung mga Jews. He has all the rights para sundan siya. Bakit? Kasi He is held in high esteem. Pero hindi siya basta-basta. Bakit? Because He loves Israel as well. Ang sabi dito, because He loves our nation and has built our synagogue. Tumulong pa siya sa pag-build ng temple po ng mga Israelita that time. Imagine. Imagine. Ganito meron, ganito yung pag-ibig ng centurion na to. So, ang sabi dito, which means he respected their uh, their beliefs and their traditions. Yung mga Kristiyano, yung mga naniniwala kay Jesus that time. Ang, ang Ang sabi dito, God says that he will bless those who bless Israel, and he will curse those who curse Israel. Naniniwala ba kayo doon? Kaya nga importante na kuya, ano bang relation natin today sa Israel? Hindi ba sobrang favored na nila na sila yung tinawag ng mga pinili ng Diyos? Yes, at meron tayong uh, opportunity and even privilege para mapagpala po tayo. Bakit? The word of the Lord sa Genesis uh, 12.3 ang sabi dito, I will bless those who bless you and whoever curses you will I curse and all people on the earth will be, will be blessed through you. So tayo po, sino gustong mapagpala po tayo? Yes. Yung totoo, sino gustong mabless tayo? Yes. Ang tanong, pinagpe-pray ba natin yung Israel? <laughs> This is the problem. We just want the blessings, but we don't want to do the things that God wants us to do. Alam nyo ba, so every time, every services, Meron dyan, nandyan dyan yung pinaka last point ng prayer points natin. Una, China, Israel, USA, tapos Pilipinas. Ang tanong, buong puso ba natin pinagpipray yung bansang Israel? O baka nung nagkagera between Israel and Ukraine, go Ukraine, kill those people. Baka post pa tayo ng, bakit ko alam to? Because I've seen people protesting against Israel and even USA. Kailangan mamatay yung mga taga Israel. Kailangan maubos sila. Alam nyo ba that this promise of the Lord still stands even until today? Hanggang ngayon nandito to. Eh kuya, meron kasi mga political agendas eh. I don't even care about politics. I care about the word of the Lord. Kasi alam nyo yung mahirap sa atin lalo na sa mga kabataan listen to this. Ang dami ninyong alam. Eh kuya, bongbong -bong ako. Kuya, leni ako. Unang-una, anak ka ng Diyos. Kuya, Ukraine ako. Hindi ako, hindi ako pro-Israel. No, you need, you need to be pro-Bible. At yung pamumuhay mo, hindi dapat nadidikta na kung sino mang politiko. Mapangakuan lang kayo. Bakit yung sinasabi to? Because teenagers nowadays. Sobrang ano uh, so, sobrang sold out niyo sa politics. Naniniwala ba kayo doon? Sobrang into politics kayo. Nakapag merong kayong hindi kamukha ng point of view sa politics, alubyo na mo pati niyo yung tao. Merong cancel, uh, ika yan. Merong cancel culture dyan eh. Na, alam nyo ba yun? Sobrang bilis mag -cancel. kapag hindi kayo pareho ng pananaw. Eh ito, hindi naman to pang Pilipinas lang pang buong mundo to. So every time na pinagpe-pray ba natin yung Israel, talaga bang buong puso, nagde-declare tayo ng peace sa kanila? Nagde-declare ba tayo ng blessing sa kanila? O hinihintay na lang natin matapos si Hati, uh, Ati Heaven dito na mag-amen na para mag-word na tapos second set na agad? There is blessing kapag pinagpe-pray po natin ang bansang Israel. Bakit? Ito'y sabi ng Bible eh. Nanguhula ka, kuya. Hindi, ayan o. No. Andiyan po yan. Na gusto ko lang i-segue dahil malapit na naman yung mga panahon ng mga politiko, barangay-barangay ata ngayon, ng mga darating na panahon. Bakit niyo hukayang talikuran yung mga kaibigan ninyo para sa mga politikong hindi naman, wala namang pakialam totoo sa inyo? Seryoso, bakit? Alam niyo ba, ito sobrang, lalo na niyang milabasan, lenin yung bong bongbongbong, ma makakakay, Maganda na lang kapag ganyan, mag-deactivate muna kayo ng mga social media ninyo. Ileni ako, no? Pink ako eh. Sino ka? Peppa Pig? Ako, bongbong -bong ako. Red ako eh. Power Rangers ka? Alam nyo, it's so easy for you to cancel people because of your different beliefs sa mga politics. And sobrang Bumabalik na naman ako dun sa point na mayroong isang kabataan. Ayan, nagpost siya sa Facebook. Ang sabi niya, simula ngayon, hindi na kita nanay. Kasi minura niya ni nanay niya online. Why? Because of different beliefs. Sa po politics. Kasi siya, itong si kabataan, pink. Itong si nanay niya, red. Tapos ang dami pang mga sumorta, sumuporta sa comment section. You did a good job. Oh, did, did a good job. Tinatwa yung nanay na nagluwal sa kanya, na nag-ingat, na nagpakain sa kanya. Tinalikuran yung mga kaibigan. Alam nyo, Kapag meron ng politics, hindi ko sinasabing huwag niyong iboto yung mga gusto niyong iboto. Pero palagi natin dapat itanong, Lord, sino ba yung gusto mong iboto po namin? Kasi sa ayaw at sa gusto ninyo, kunyari dito, kunyari lang dito, siguradong iba-iba tayo ng gusto. Tama, mali. Kasi meron kayong para sa inyo, ito yung mas nakakaganda para sa Pilipinas, para sa inyo ito. Meron lang naman tayong isang gusto eh, gumanda yung Pilipinas. Pero makipagpatayan ka, alam mo talaga eh. Mga keyboard warriors? Kala mong tatapang talaga eh. Palagi lang ito yung tatanong po natin, Lord, sino gusto mong iboto ko? Kasi nga, praise God, dito sa ating church, wala tayong, hindi tayo namimilit na, oh, ito yung iboto nyo, ha? Mm, lalayas kasi church na to, pag di mo to binoto. Wala tayong ganun, we have this freedom. Pero make sure you share freedom to glorify God. Hindi yung makipag-away kayo kahit kani-ganino. Kahit sino yung iboto ninyo, kung sino yung inilok-lok ng Lord, ang trabaho natin, ipanalangin yung tao na yun. Nakuha. Nakuha. Kahit hindi nyo gusto, yung presidente natin ngayon, ang trabaho po natin, ipanalangin po yung presidente natin. Kahit hindi nyo gusto, yung Israel ngayon, ang, ang plano po, ang, ang, trabaho po natin mga kristyano, ipanalangin po ang Israel. Uulitin ko lang, I will bless those who bless you. Sino po nangako dyan? Ang Lord. Si Jesus po, hindi po ako. Sabi dito, Rahab, a prostitute in Canaan, uh, Canaan, during the time of Joshua, held the Israelite. So merong isa na namang uh, hindi ito Jew. Pero tinulungan niya yung uh, dalawang spies na sinend ni Joshua sa Jerusalem. So sabi dito, Hebrews 11.31, It was by faith that Rahab, the prostitute, was not destroyed with the people in her city who refused to obey God for she had given a friendly welcome to the spies. So anong ginawa ng Panginoon dahil tumulong itong si Rahab sa dalawang spies, itinago niya. She was blessed. She was spared dahil nga inubos nila, pinatay nilang lahat sa city nila that time. So ang sinasabi ko po dito, God bless those who bless Israel. Kaya paulit-ulit, not just in this church but even outside their personal devotions, it is a must, it is needed for us to pray for this uh, nation po. Bakit? Alam nyo ba, yung Israel, sobrang liit lang na bansa. Sobrang liit lang na bansa ng Israel. Pero alam nyo bang, sobrang dami ng mga super, uh, ano, mga powered na mga bansa na gustong sakupin yung Israel pero hindi sila nananalo. Why? Dahil yung Diyos ng Israel buhay. Dahil totoo ang Diyos sa kanyang pangako na hindi niya pababayaan ng Israel. That's why even to us today, I hope huwag natin tigilang ipanalangin ng Israel. Bakit? Kailangan po nating manalangin para sa kanila. Kuya, ano bang pagbipray natin sa Israel? Peace. Pag-pray natin ng protection, pag-pray natin ng salvation, yung mga hindi pa nakakikilala. Pag-pray natin si Netanyahu, kung di ang nagkakamali, yung kanilang prime minister, yung kanilang namumuno, panalangin po natin sila. Bakit? Hindi lang to para sa atin. Pero para pagpalain din ng Diyos ang bansa kung nasan po tayo. Nakuha po ba natin? Imagine, just praying for Israel, God is blessing the Philippines because of you. Solid yun. Kaya dapat mag po tayo. Sa uh, pangalawa, the Roman centurion had an unfailing faith in God because he valued the life of his servant. Uulitin ko lang, no? This person is is uh, a high esteem person. Meron siyang posisyon, kilala siya. right? Influential po siya na tao. Pero, meron siyang paki-alam. Sobrang mahal niya yung servant po niya. Sabi ng Luke 7 to, There a centurion's servant whom his master valued highly. Close sila. Mahal niya. Yung servant niya was sick and about to die. So ipinakita natin kanina, binasa natin kanina na yung centurion na to, lumabot siya kay Jesus. Jesus, yung servant ko mamamatay na. Pagalingin niyo po siya. Jesus, yung servant ko, he's suffering terribly. Heal him. Anong, anong, sinabi ni Jesus sa kanya? Should I go there? No, just say the word. At gagaling po siya. Imagine, I hope, no, tayong lahat. Kasi tayo, kung hindi pa darating ang Panginoon, most of us, syempre, tayo yung next generation. Naniniwala ba kayo doon? O syempre, sino pa? Tayo nga eh. Kaya ngayon tayo, nandito tayo ngayon eh. Imagine darating tayo sa punto ng buhay natin, pupunta tayo sa mga different careers tayo. Meron sa inyo magiging businessman, meron sa inyo papasok sa politics, Ayan, kung, kung tinatawag kayo ni Lord na pumasok, na mag-SK kayo, pag-pray nyo, kapag meron go signal si Lord, go. Huwag lang kayong magnakaw. Baka kakaupo nyo pa lang, may bagong Ducati kayo. Huwag kapatid, wag. Huwag kapatid, wag. I've seen many people. No. Kaya kayo papasok sa politics for you to glorify God. And it's possible na pumasok ka ng politics pero hindi marurumihan yung kamay mo. Hindi ka magnanakaw kagaya ng mga sinasabi nila na kapag pumasok ka dyan, gagawin mo yung ginagawa nila. No. Remember Shadrach, Meshach, and Abednego? Remember Daniel? Hindi nila hinayaan na masira yung pananampalataya nila because sa mga sinabi ng mga nakapaligid sa kanila. So if you have this calling, to go to politics, no? to enter politics, maging SK kagawad ka muna, maging SK chairman ka, then, then do it. Pero wag mo lang gagawin yon dahil gusto mo. Gawin mo dahil yun yung gusto ng Lord sa'yo. So, ulitin ko lang lahat tayo. Lahat kayo, pupunta kayo sa different careers. Meron sa inyo magpapastor, meron sa inyo magbibusinessman and all. Pero I hope kung sino man yung mga nakakasama ninyo, mahalin ninyo. Lahat kayo na nandito ngayon, I hope and I pray na magiging forerunners kayo soon. Sino dito yung nagkaroon ng desires since napag-usapan natin last week na magiging forerunner din siya someday? Magtaas ng kamay. Ah, konti pa lang. Yung iba, hindi pa nila gusto, no? But alam nyo ba, lahat kami ng mga forerunners ninyo, we are praying na lahat ng kasama sa CU magiging forerunner din. And alam nyo ba, ito yung one thing that I know na ng mga forerunner ninyo without them saying it to you, that they love you so much. Eh? Totoo to! Totoo to. Alam nyo mong mahal kayo ng mga forerunners ninyo? Kuya, anong mahal? Di mo ata kilala yung leader ko. O makasermon yan. O wag kasi. Eh. Madami pang katakayan sa nanay ko eh. That's the very reason kaya nga mahal ka ng forerunner mo. Alam. <laughs> Sino dito yung nag-struggle sa buhay? Tapos kamay. Alam nyo bang yung mga struggle ninyo, struggle din ng mga foreigner ninyo? Alam nyo bang yung mga dalahi ninyo, dinadala din ng mga foreigners ninyo? Tapos isisin nyo lang sa mga naka-iPhone, ilulong press nyo lang. Well. Kala nyo, di ko alam yon. Ha. Ginawa ko na din yon. No? Seriously. Sobrang mahal kayo ng mga foreigner niyo. That's why I hope someday, kung di pa dumating ang Lord, maging foreigner kayo, I hope mahalin nyo din yung mga magiging CEO po ninyo. Because that would make a big difference. Kaya nga kahit kasukusuku tayo, hindi tayo sinusukuan eh. Bakit? Even those people kasi, naranasan nila na hindi sila sinukuan. Sino? Ng Lord. na mga naging leaders namin. So I hope, in return naman, syempre una, mahalin din natin sila. Mahal nyo ba yung mga foreigner nyo? Love you. <laughs> mahal niyo yung mga forerunner niyo? Sana true. Kung mahal niyo yung mga forerunner ganyo, maging willing kayo na magpabago sa Lord. Alam niyo ba last time, last week, Saturday lang, merong, hindi ko na lang babanggitin kung sino, meron akong kinausap na tatlong tao, isang forerunner, dalawang miyambro niya. Tapos itong kasama niya na to, sabi niya, Kuya, ito na, ito na yung dalawa. Sabi ko, sino yan? Itong dalawang to magiging forerunner na din. And kinakausap, alam mo yung, praise the Lord, sige, balang pangal natin ang Panginoon. Alam nyo, kinakausap ko yung dalawang tao na to. Pero alam mo yung ramdam na ramdam mo yung excitement ng forerunner niya. Why? Because that is one of the most fulfilling reward ng isang forerunner. And imagine lahat tayo dito, forerunners. Pambihira to ulit, alakas siya YDC talaga. Imaginin mo, tignan mo yung katabi mo. Ay, makikitsura na. Ano? Tignan mo, lahat tayo magiging forerunner. Tignan natin kung papaano natin babalik babaligtarin yung mundo. But I hope, sa pagiging for forerunner natin, hindi siya magiging selfish uh, act. Hindi siya for our own fame, for our own uh, gain. I hope gagawin natin siya dahil mahal natin ng Lord. Kasi alam nyo ba? Alam nyo ba? <laughs> Last week, nagchat ako dun sa GC namin ng mga forerunners. Nagtanong ako, sino yung mga inaayin nyo na na forerunners? And yung iba nakikita ko ngayon eh. Tapos nagsend sila ng mga pangalan para mapag-pray natin. And nakaka-excite kasi ang dami. Ang daming mga naka nakapila. Huwag lang sana kayong mag-compromise. Huwag lang sana kayong mag-rebelde. Eh. And darating tayo sa pagkakataon, magkukulang na yung church natin sa mga kabataan dadalhin natin para sa Panginoon. Magkukulang na yung sanctuary natin sa mga edi-disciple natin ng mga kabataan. Imagine, hindi ka lang dito for honor even at your schools, uy, solid at all. Sa mga workplaces ninyo, uy, solid at all. Grabe yung mga tropa ninyo, ay, ah. Uh -huh. Hindi, nakaka-excite lang. Pero sabi nga dito sa Philippians 2, 3, 4, do nothing out of selfish ambition. Ayan. Kung darating man tayo dun sa pagkakataon na yun, huwag natin gawin yung mga bagay-bagay. Kahit anong mga bagay pa yan, para sa sarili nating kapakinabangan or vain conceit, huwag sa kayabangan. Rather, in humility, value others above yourself, uh, yourselves, not looking to your own interest, but each of you to the interest of uh, the others. Alam nyo, ito yung Sobrang malaking problema ng generation natin. Alam nyo bang yung tawag sa generation na ito is selfie generation? Alam nyo ba yan? Hindi nyo? Ang selfish kaya ng generation na ito. Kaya nga nadisco dito na-discover yung salitang selfie. Eh. Selfie, gusto mo sarili. Tapos bago ka lalabas, outfit check. Hindi, <laughs> outfit check. It's okay na. Mag-outfit, check ka. Tapos kapag meron nakakaangat sa'yo, dapat siraan mo kasi gusto mo ikaw yung angat. Tapos kapag yung kaklase mo, nakalamang lang siya ng one point sa'yo, yun, eh, nandaya kasi yan eh. Na, paano ka, kuya? Mas magaling ako diyan. Nangopia lang yan eh. Kuya, siya bu buong buhay niya. Nag-review siya ako. Excuse me, I did not review. Alam nyo in everything, lahat ng gagawin natin, kailangan powered siya ng humility. Kailangan palagi nating iniisip, ano kaya yung maitutulong ko sa mga tao na to? Sa mga siyo ninyo, ano kaya maibibigay kong encouragement sa tao na to? Kunyari, meron na kailangan ng prayer. Ano kaya ang bagay na maipagpipray ko sa tao na to? Sa mga kaklase mo, meron nag-struggle. Paano ko kaya matutulungan tong tao na to? Huwag niyong tignan. Maging yung mga katabi niyo ngayon as ano, kompetensya. Tignan mo ang katabi mo. Ayan. Isipin niyo yung mga sinyo, bigyan ko yun ng one second. Oops, tapos na. Yung mga kasiyo nyo, hindi nyo kaawa yung mga yan. Hindi ninyo kalaban yung mga yan. Hmms, naging Naging siya, sip-sip siya kaya ate, no? Naging forerunner na yan, ganyan kasi sila ni Kuya Naging forerunner yan kasi siya yung unang nag-grow. Pero it doesn't mean na hindi ka rin magiging forerunner. Meron lang tayong kanya-kanyang timeline ng Lord sa atin. Alright? Hindi nyo kaaway yung bawat isa. Kung nasaan man kayo, hindi nyo sila, hindi nyo sila kalaban. Tignan mo ulit yung katabi mo. Sayang ano? oh. Magkakapatid tayo, no? Dapat nagmamahalan tayo, no? O oh, sige, dito. Last na lang. Sorry, niremind lang ako ni Lord ngayon. Yung mga mayroong kapatid sa inyo, alam nyo ito yung nakakalungkot. Mas mahal nyo yung mga kaibigan nyo kaysa sa mga kapatid ninyo. Grabe nga kayong maglibre ng kape sa mga kaibigan ninyo eh. Yung kapatid nyo, hingi ng 20. Tok lang ka. Tok lang ka. Tok lang ka. Yung mga, yung mga kaibigan ninyo, for example, mga kasihin ninyo, lalapit sa inyo, hihingi ng advice, come on, I'm gonna pray for you. Dito, ay, sige, I'm, I'm gonna make time for you. Tapos kapag kapatid mo na, demonyos ka kasi <laughs> Wala ka kasi kwentang kapatid eh. Suwail ka kasi na anak. Nakakatawa, no? Pero this is the reality of life. Even sa ating mga Kristiyano, Listen to this. Listen, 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 listen. Dito ang tingin. Alam niyo bang mas eager kayong iligtas yung mga taong nasa labas kaysa sa mga kapatid ninyo? Kaysa sa mga kapamilya ninyo? You are so ready to give that extra mile for your classmates, for your friends. I'm not saying that this is bad. Hindi ko sinasabing mali yun. Ang mali lang, bakit nagagawa natin sa iba pero hindi natin magawa sa pamilya natin? I've uh, talked to different people last few days, last few months. Laging ganyan yung problema. Sobrang eager nilang mawin yung friends nila. Praise God kung merong ganung eagerness. Yung mga kaklase, katrabaho. Pero yung kapatid na pag-iiwanan. Come on. YDC. Balansin natin lahat. Eh, rebelde kasi siya eh. Hindi ka ba? Nag-rebelde rin naman tayo ah. Eh, kuya, nakakainis kasi siya. Nakakainis din tayo. One point in our life. Kahit pag gusto mong tirisin yung tao na yan, gusto ding iligtas ni Lord yan. Kaso, para maligtas siya ni Lord, ikaw yung gagamitin niya ang tanong, gaano ka ka ready na i-extend yung grace mo para sa kapatid mo. We are so eager to extend the grace that we have received to other people, yet we are upholding it. We are withholding that rather sa mga kapatid natin. I hope maging patas naman tayo. Gusto mong mawin yung family mo, pero rebelde ka naman sa bahay nyo. Ayaw mo namang iwiin yung kapatid mo. Hindi, hindi rin siya balance. So wala, na-share ko lang kasi lahat tayo dito, I hope, pinagpe-pray natin na maligtas sila. Tama. Wag lang tayo puro pray. Gawa din tayo. Gawa din tayo. Alright? Mag-extra mile din tayo sa kanila. And wag tayong gumawa ng mga bagay dahil lang convenient sa atin. Dahil lang consider din natin yung ibang tao. For example, see you. Magsiset ng see you. Tapos, nag-ready yung forerunner mo. Pero ikaw, tinamad ka lang, hindi ka napupunta. Tapos nag-YDC ka, kakakuha mo ng cheese bread, dumiretso ka sa labas. Kunyari nakatambay ka sa gate, tapos nasa kanto ka na pala. Alam nyo yan yung, let's consider others. Yung mga kasiyo mo, nag-prepare din. nag din. Lalo na yung mga, nagsisiyo ng mga weekends, ah, weekdays or ibang araw, maliban ng Saturday. Alam nyo ba, grabe yung pag-take time yan? Hindi naman basta-basta pumunta yung mga foreigner nyo tapos wala na. Hindi, kung sino yung pumunta, hindi. They are praying for you. They are preparing for the word. Nire-ready nila lahat. Tapos biglang sasabihin mo, ay sure po, di na ako pupunta. Marami pong projects. Merong time for everything. Alright? Gawin niyo yung mga pwede ninyong gawin sa tamang panahon. Tapos unahin niyo yung Lord palagi. Huwag yung alam nyo ba? Alam ng mga foreigners nyo kapag mayroong mga petty reasons? Alam nyo yung petty reasons? Ay, kailangan ko pong bantayin yung bahay po namin. Umaalis ba yung bahay nyo? kapatid, kailangan ko pong bantayin yung kapatid namin. Ilan taon na ba yung kapatid mo? 28. We know your petty reasons. Ay, masakit po yung ulo ko. Tapos makababad sa social media. Ilang oras. Diyan dirit, ne? Bossing. As ministers and servant of the living God, kailangan po, lagi natin ginagawa yung mga bagay-bagay. Una, para sa Diyos. Pangalawa, para sa iba. Alam niyo ba, I was just so me Sorry, you idadagdag ko lang to. When I was When I was uh, having my devotion. Nandun ako sa Second Chronicles if I'm not mistaken. Tapos ito yung kwento ni Haring uh, Solomon. Si King Solomon, inask siya ng Panginoon, "Anong gusto mo na ibigay ko sa iyo?" Tapos ano sinabi ni Solomon? "Bigyan niyo po ako ng wisdom." for me to oversee dahil hindi ko kakayanin na i-oversee yung mga tao mo ng, sa sarili ko lang. So, naghingi po siya ng wisdom sa Lord. Tapos, alam niyo yung ginawa ng Panginoon? Dahil hindi ka nang hingi ng na pang sarili mo, you did not ask for power, for fame, or hindi mo hiniling na patayin ko yung mga kaaway mo. I'm gonna give you wisdom that no one in this world will ever have. Tapos, I'm gonna give you power, wealth, and fame. Yun yung binigay po ng Panginoon sa kanya. Why? Because Solomon is not that selfish. Solomon is so humble na yung iniisip niya, yung mga nasasakupan niya para ilid niya. Para ilid niya ng maayos. And tayo, yung mga inihiling natin, for our, for our personal gain lang ba sila? Or para maging blessing din tayo sa ibang tao? I-check po natin yung mga puso po natin. But I hope everything that you are doing, hindi po meron siyang hidden agenda. Alam niyo yun, hindi yung meron kang gustong ipakita or patunayan lang kaya mo ginagawa yung bagay na. I hope, una, ginagawa natin para sa Lord. Ang pangalo, ginagawa natin para sa mga kapatid po natin. So the centurion showed his fear of God by valuing the life of his servant and being willing to do everything to make him well. He had a love for his neighbor, which is the royal law of Christ. Do you love your neighbor? Do you love your neighbor? Hindi yung katabi nyo lang na yun, pero kasama yan sa mga neighbor ninyo. So, kapag sinabing neighbor, kung sino yung mga nangangailangan sino yung unang neighbor ninyo? Pamilya. Pamilya. Unang neighbor ninyo, pamilya po ninyo. Ulitin ko lang, it's not wrong to minister here. No, it's, it's really good. It's not wrong to share the word to your classmates. It's really good. Pero I hope hindi natin nakakalimutan yung pinakaunang neighbor po natin. Alam nyo, captured audience nga yun eh. Kasi araw-araw nakakasama ninyo eh. Araw-araw meron kayong opportunity to share the gospel to them. By how? By transformed life. By sharing kung ano yung ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. So, I hope, huwag natin kalimutan yung pinakaunang neighbor po natin. Nasabi na Galatians 6.2, Carry each other's burden and in this way you, will, you fulfill the law of Christ. Hindi yung kapag merong nag-share sa CEO natin, sisiraan natin afterwards. Yung CEO po, place po siya for fellowship, hindi po for siraan. Place po siya for fellowship, hindi siya for chismisan. Yan yung purpose ng mga CEOs po natin. James 2.8, if you really keep the royal law found in the scripture, love your neighbor as yourself, you are doing right. Kuya Zap, pa paano ko ba pwedeng mahalin? yung neighbor ko. Because once again, no, meron lang nag nagkaroon ng maling notion dito na love your neighbor as yourself. Tapos meron siyang chinat or tinex ng isang kabataan. Tapos nag -cha -cha sabi ng Lord kasi mahalin ko daw yung neighbor ko. That's why I love you. Real talk. It happened. Matagal na yun. Sobrang, sobrang matagal na yun. Pero nangyari yun. So ngayon, check natin. Paano ba natin mahalin yung neighbor natin as we love ourselves? May tanong ako, natanong ko to last week sa naging depth namin. Sino dito yung gustong mapunta ng impyerno? Kinabahan ako, kala ka magtataas din dito. Siyempre wala. We want to be safe, tama? O di kanyan yung gawin natin sa neighbor natin. Gustuhin natin na maligtas din sila. Tama? Gusto nyo ba na nagugutom kayo? Diyang yakuli Siyempre ayaw natin na nagugutom tayo. Gusto nyo ba na madumi kayo? For example, after ng YDC na to, kukuha ka ng juice. Kunyari, inispill mo sa sarili mo. Pambira, netiktug eh, me. So, kunyari, nabuhusan ka ng juice. Pag-uwi, anong gagawin mo? Pipigain po. <laughs> Siyempre, maglilinis ka. Maliligo ka para hindi malagkit. Tapos, uh, pipipian mo. Lalabhan mo yung damit. Kasi ayaw mo naman dumi. And then, ganyan yung tignan natin sa mga kapatid po natin. Kung gaano natin kamahal yung sarili natin, let's do this. Uh, let's do it the same sa ibang tao. Kung gaano mo kamahal yung sarili mo, man, mahalin mo rin yung ibang tao. Kuya, hindi pa selfish yung mahalin mo yung sarili mo. Hindi. Huwag lang maging ano, egocentric. Huwag lang maging self-centered yung love mo. Mahalin mo yung sarili mo para matutok ang mahalin mo din yung ibang tao. Paano mo po natin magagawain? Dahil una tayong minahal ng Lord eh. Minahal tayo ng Lord, so kailangan mahalin natin yung sarili natin. Paano natin mamahalin yung sarili natin? Hihingatan natin yung sarili natin. Aalagaan po natin yung sarili natin. Tapos ganun yung gagawin po natin sa iba. Nakuha po ba? Nakakasunod po ba? Love does no harm to a neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. So, ito po yung kabuuan, ka, kasapa, ano yung kaya Tagalog ito? Ta? Kapu Kapulfilment ng law of Christ. Ito pong pag-ibig. Sum up, if we are to sum up lahat ng, ng sa Bible, pwede natin siyang up sa isang salita. Love. Sa salitang pag-ibig. Unfailing faith is loving your neighbor as yourself. Nakuha po ba? Last but not the least, the Roman centurion had an unfailing faith in God because he believed Jesus and the power of His Word. So, naniwala siya kung sino si Kristo, si Jesus, at sa kapangyarihan ng kanyang salita. So, ganda lang nito. No. The centurion had faith in Jesus and called Him Lord, signifying His mission to Christ's authority. So, check natin yan. Yan sa Matthew 8. Tinawag niyang Lord si Jesus. Lord, He said, My servant lies at home paralyzed, suffering terribly. Jesus said to him, Shall I come and heal him? Yung last verse, the centurion replied, Lord, at sabi niya, I do not deserve to have you come under my roof, but just say the word and my servant will be healed. So napansin natin, nakita natin, ipinakita dyan, naka-highlight pa sila, no? Na yung tawag ni Centurion sa ating Panginoong Jesus ay Lord. Alam niyo ba yung meaning ng Lord? Alam niyo ba yung meaning ng Lord? Master. So kailangan uh, nagsasubmit. Ngayon, ito yung, ito yung kagandahan ng ginawa ng Centurion. So, Sina tinawag niyang Lord si Jesus and then he believed na makapangyarihan ng kanyang salita. The question is this. We are calling out, Lord Jesus, O Lord, tulungan niyo po kami. Lord, ito po yung prayer request po namin. Lord, gagawin ko itong mga bagay na to. Yet after, after uttering that word, Lord, gagawin mo yung gusto mong gawin. Jesus is not being the Lord of your life. Ikaw yung nagiging Lord ng buhay mo. Alam nyo ba, every time that you sin, ang nagiging Lord ng buhay mo, hindi naman si Jesus, ikaw. Bakit? Kasi umaalis ka, hindi ka nagsasubmit Doon sa master na dapat meron ka. Kaya nga, Lord eh, master, dapat fully submitted tayo. Hindi, hindi to ano, lip service lang. Lord tayo ng Lord, tapos ko na naman yung buhay natin. Why, DC? Eh? Kapag sinabi natin, Lord, ganito siya. Lord, si Lord ha, si Jesus. Lahat ng gusto mo gagawin ko. Lahat ng pinapa surrender mo, isusurrender ko. Lahat ng pinapag-give up, may give up ko. Kapag tinatawag mo ako dito, gagawin ko to. Kapag pinapashare mo to, gagawin ko to. Regardless, bakit? Because you are my Lord. Ito po yung pagiging Lord ng Diyos dapat sa atin. Ngayon, palagay mo ba, every time that you sin, secretly, and even publicly, palagay mo ba, napupurihan si Lord doon? Palagay mo ba, nagsasubmit ka doon sa loan ni Lord kapag ginagawa mo yan? Do you think that every time you watch pornography, nagenjoy enjoy si Lord sa'yo? Palagay mo, nagiging Lord siya ng buhay mo kapag nagma-masturbate ka? Bakit ko pa ulit-ulit na sinasabi to? Kasi recurring to. Even after a camp, it's happening. We are redeemed. Praise the Lord. For one week. And then, babalik na na naman. Vape dito, vape doon dami na kaya ang nagsusurrender ng faith. Yossi dito, Yossi doon. Alak dito, alak doon. Kuya, basic na lang yung mga problema na yan. That's the problem. Hindi natin ina-overcome yung mga basic na problema na yan. Addition sa social media. Try niyong mag-social media fast. It will help you a lot. Karamihan sa mga kabataan ngayon, trigger points nila, that why they watch pornography and masturbate. Social media. Makakikita ng kalaswaan, then pupunta sa isang site, and then kagawin na lahat. Bakit meron mga nagre-rebelde ngayon? Social media. Bakit? Kasi nakikita nila na okay lang na mag sa magulang as long as you are right and you are enjoying life. Bakit merong, uh, bakit rampant yung homosexuality ngayon? Social media. Bakit? Kasi ang daming magsasabi sa'yo na love wins. You need to accept who you are really hindi ka talaga lalaki hindi ka talaga, talaga babae ang daming content create, creators paano kayo natutulungan na ng mga yan okay baka hindi talaga ako lalaki baka hindi talaga ako babae baka nagkamali si Lord sa akin social media bakit rampant yung immorality yung sexual immorality yung fornication yung adultery social media It's okay to have sex with other people kahit hindi mo kakilala. It's okay to have sex sa boyfriend mo kahit hindi naman kayo kasal. Saan ang gagaling yan? Social media. Kuya, so masama yung social media. Masama yung social media kung hinahayaan mong maslave ka ng social media. Masama yung social media kung hinahayaan mong yung buhay mo umikot siya sa social media. Gusto mo nung sumikat? Gusto mo yumaman? Kasi si Sir Gibin, maraming lupa. Maraming sasakyan, mayaman. Kasi si kong ganito. Gusto mong maging YouTuber? Bakit? Kasi maraming pera dyan. Try niyong mag-fast. Try niyong i-give up mo na yung social media. Eh kuya, andyan naman yung mga project kasi namin eh. Huwag mong tanggalin yung messenger. Ngayon, kung magsa-social media ka, make sure for your studies or for your work only. Kasi bakit? Para magkaroon ng reformation sa utak natin na hindi pala dito yung buhay mo. Pansinin mo, umulan mo wala ng internet, hi, hey, lang internet na, na naman. Bakit? Kasi dito na, dito na umikot yung buhay ng mga kabataan ngayon. But praise God, that will stop now. Amen ba? I hope tumigil na siya dito. Bakit ko sinasabi to? Ako mismo, adik ako sa social media. Maniwala kayo sa akin. Adik ako sa social media, man. Yung buhay ko, dyan lang umiikot. Kaya nga lagi ako nakikikonek eh. Wala akong palunod eh. Bakit, bakit ko ginusto na, na maranasan yung alak? Social media, yung mga barkadahan kasi. Cute-cute kasi dyan eh. Bakit ko sinasabi ito? Kasi ito yung problema natin ngayon eh. Magpo-post ka. Kagising mo, titignan mo kung ilan yung nag-like. Unang check mo, messenger. Suggestion lang. Try nyong wag magbabad sa social media. Try nyong magbabad sa salita ng Lord. Your life will change. That I can attest. Your life will truly change. Maniwala man kayo. Sobrang mababago po yung buhay ninyo. So wala, na-share ko lang. Do, segue natin yun. No? So si, si Centurion, he believed Jesus at sa kapangyarihan ng kanyang salita. Ang sabi ng Luke 76 6-10. So Jesus went with them. He was not far off from the house where the, when the Centurion sent friends to say to him, Lord, sabi dyan, don't trouble yourself for I do not deserve to have you come under my roof. Next verse. That is why I did not even consider myself worthy to come to you. But say the word. Ito yung sinabi ni Centurion. But say the word and my servant will be healed. Ganito yung pananampalataya ni Centurion. Sige, sabihin mo lang. Alam ko, gagaling yun. Ganito kaya tayo? Meron kaya tayong ganitong klaseng pananampalataya? Lord, alam ko, sinabi mo na sa iyong salita. Ang tanong, naniniwala ka ba? Sinabi na ng Panginoon lahat eh. That's why, alam nyo, kasi si Centurion yung alam niya lang, Jesus is a healer. Kasi naririnig niya na nagpapagaling siya he has this, um, meron siyang puso para sa mga poor. So ito yung alam ni Centurion kay Jesus. Pero imagine this, he declared that, Lord, just say the word and my servant will be healed. Alam nyo, we are more blessed kaysa kay Centurion. Alam nyo bakit? Nasa sa atin na yung full revelation ng word. Eh kuya, paano natin nihintay sasabihin ng Lord? Kailangan i-declare po natin. Kailangan lumabas sa bibig po natin. Kuya, hindi ba alam ni Jesus yung sa puso natin? Alam niya. Pero there's power in declaration. Meron ka yung declaration. Kaya kung paulit, ako, ako, ako nga, binabago ako ni Lord eh. Meron akong isang katagang gusto nang tanggalin sa buhay ko eh. Gusto nang tanggalin yun eh. Kasi hindi naman yung nakaka-bless siya, Lord eh. Hanggang kayo, nasa process ako na gusto ko na, na pinapabago ko sa Lord yung puso ko doon. Swelo de resiyo ko. Oh. <laughs> There was this one time, I correct. Them. Puro walo. Pabago tayo sa Lord. Imagine, ganun yung ina-utter ko. Hindi, hindi ko sasabihin, hindi ko sinasabi Kaya nga, tinestima ko dito na binabago din ako ni Lord yan. Bakit? Kasi tayo, we are so careless sa bibig natin. Sobrang careless natin sa bibig po natin. And hindi natin alam that every time na meron tayong nasasabi na hindi ako masasalita ng Lord, we're opening doors for Satan and his demon. Ganito ka, bigat yung salitang sinasabi natin. Totoo man, that's why we need to be careful. Kailangan po nating magingat sa lahat ng sinasabi natin. Ang sabi dito ng Mark 11:22 to 24 Have faith in God, Jesus answered. Truly I tell you, if anyone says to this mountain, Go throw yourself into the sea and does not doubt in their heart, but believes what they say will happen, it will be done for them. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Sino dito yung nananalangin na salvation for family? And then you mo, alam ko, Lord, maliligtas yung family ko. Even to Satan, you need to declare that. Even to your unbelief, alam ko, maliligtas yung family ko. Alam ko, makakapagtapos ako ng pag-aaral. Alam ko, hindi ako pababayaan ng Lord. Alam ko, kasama ko si Jesus. Alam ko, overcomer ako. You need to declare those. Why? Kasi si Satan. Pakatandaan nyo to. Siya yung, ano yung siya, Satan? He is accuser. He is the accuser. He is accusing the brethren day and night. So palaging merong sasabihin si Satan sa iyo. Anong pagka-counterfeit mo? Jesus loves you. Kailangan alam natin yung identity natin. Kailangan dinideclare natin yung, ident yung identity natin. Bakit? Because that is powerful. You need to remind yourself. You need to remind Satan of who you are right now. Who you are hindi yung ikaw yung dati. Hindi ako yung dating J-hop na makasalanan. Hindi ako yung dating J-Zap na manginginom. Hindi ako yung dating j na adik sa Dota, sa pornography, sa babae, sa masturbation and all. Ako si J-Zap, anak ng Lord. Ako si j overcomer na ngayon. Hindi dahil sa atin. It's only by the grace of God. But we need to say it. Alam nyo, there's power in declaration. Ang sabi, basahin ko lang ito. sabi ng uh, Proverbs 18.21, The tongue can bring life or death. Those who love to talk will reap the consequence. Yung consequence po dyan, kapag meron ka sinabing maganda, meron consequence yan. Magbubunga yan ng maganda. Kapag meron ka sinabing pangit, magbubunga yan. Nang pangit din. Alam nyo, kapag sinabing you need to say it, you need to declare it, hindi ka naman magde-declare ng God bless you. Ako, alam ko kasi, blessed na ako ni Lord. Declaration nga eh. Hindi nyo ba naririnig yung mga sarili nyo kapag declaration of faith na? By grace, I am forgiven. Kailangan din i-declare mo na merong conviction, na merong paniniwala. Why? Because it's happening. Nagmamanifest yan. Kailangan i-declare mo para mangyari siya. Ang problema ngayon, ganito, may problema ka lang ng konti, may anxiety na ako. Ding, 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 ding. Ay, depressed na ako. Wala, depressed kasi talaga ako eh. Wala, yung anxiety kasi ganito eh. Dahil palagi mong dinideclare sa sarili mo, congratulations! Nararanasan mo. Bakit? Sinasabi mo eh. mini mo eh. Actually, yung depression, baka kayong iilan, ginagamit nyo lang yung term, hindi nyo alam yung meaning ng depression eh. Kahit pa merong anxiety, merong depression, ito gusto ko lang sabihin talaga ito eh. Hindi ba't mas makapangyarihan ang Diyos na meron tayo? Ay, kayo, no? Ini-spiritual nyo lahat, no? Aba, dapat lang! Bago mag-manifest sa physical, spiritual realm muna. So, paglabanan natin sa spiritual, we need to pray, we need to meditate nang hindi na mangyari sa physical natin. Nakukuha po ba? Ay, kayo, no? Puro kayo word, puro kayo faith, puro kayo faith. Aba, dapat lang! tayo na Dito tayo nabubuhay! Hindi siya kung anong sinasabi niya, no? Sino? Now what I'm saying is, Jesus is greater than your depression. Grisa, Jesus. is greater than your anxieties, your panic attacks. Jesus is greater than any names that you can even say. You're the name above all names. Totoo po yun. Sa sakit, sa problema, He is the name above all names. Lahat magbabaw down when we declare Jesus. Kaso ang tanong, are we declaring? Or basta lang, hindi, alam ko naman na, hindi ko na kailangan sabihin yan. No. We need to utter it. We need to declare it with boldness, with confidence. Kailangan dinideclare natin yung salita ng Panginoon. Meron ka sa pagde Ngayon, kung palagi mong sinasabing, hindi, ang gandito na lang kasi talaga ako eh. Baka hindi ako tinawag ni Lord para mag-succeed sa buhay. Baka hindi ako tinawag ni Lord para maging mayaman. Baka hindi ako tinawag ni Lord para maging ganito. Para, baka hanggang dito lang talaga ako. Maniwala ka kapatid, hanggang dyan ka na lang talaga kung ganyan yung ina mo. Kaya nga kailangan baguhin natin yung kaisipan po natin eh. By how? By reading the Word of God. We need to fill ourselves ng salita ng Panginoon. ng Yung mga ide-declare natin puro salita ulit ng Diyos. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Kaya kailangan yung mga mga fill natin yung sarili natin. Yung mga salita lang ng Panginoon para safe din tayo. Para hindi rin natin mabigyan ng puwang ang ating kaaway. Nakuha po ba? Nakakasunod po ba? Numbers 14:28. Now tell them this, as surely as I live, declares the Lord, I will do to you the very things I heard you say. Ang context po nito, ito yung mga Israelites nung papunta sila sa promised land. And then they grumble against God. Nagre-reklamo sila, sana bumalik na lang kami sa Egypt. O kaya sana mamatay na lang kami dito. Kung dadalhin mo lang pala kami doon para patayin ng mga giants doon. Anong sinabi ng Lord, I will do to you the very things I heard you say. Pinatay sila ng Panginoon. Why? Because that is what they declared yun yung sinabi nila. Romans 10:8 to 10. -10. Tingnan nyo to. Even yung salvation natin. Sabi dito, But what does it say? The word is near you. It is in your mouth and in your heart. That is the message concerning faith that we proclaim. We proclaim. Ang sabi dito, ayan, if you declare with, if you declare with, so kailangan pala, sinasabi talaga, no kuya? Yes. If you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, then you will be saved. Sige po, tapusin natin. For it is with your heart that you believe and you are justified and it is with your mouth that profess your faith and are saved. So hindi pwedeng puso lang. Tinanggap ko naman na si Jesus eh. I e, declare din natin. Sabihin din natin. Ipagkalat e, din natin na tinanggap natin ang Panginoon. Yan yung katunayan na talagang ligtas tayo. Kaya nga alam niyo YDC, I hope Hindi lang tayo basta posting, hindi lang tayo basta child of God, warrior of the most high. Hindi lang tayo basta puro comment comment lang. Sa buhay unang-una pero pangalawa sabihin din natin. Paano ka ba na Ah, ganito yan. Binago ako ni Jesus. Ano ba nangyari sa iyo? Bakit ka nagkaganyan? Ah, ganito yan dahil lang sa grace ni Jesus. Dahil binigay ni Jesus yung buhay niya sa krus ng kalbaryo. Kaya nga, eh kuya, hindi ko alam pa paano magsalita. Kuya, wala akong masyadong alam sa word. Then start reading your Bible. Start meditating the word of God. Kasi bakit? Nandirito lahat yun eh. Uulitin ko lang. Kailangan na nating isurrender yung pagiging selfish natin sa pag indulge sa social media. And let us indulge ourselves sa salita ng Panginoon. Yung buong buhay natin, starting sa kaisipan natin, sa puso, maging sa bibig natin, magbabago po yung ikot ng buhay natin. Maniwala man kayo, it is proven and tested. Ang sabi dito, the key to unfailing faith is to speak God's Word and believe in our hearts that it will be done just as the Word of God says. We need to speak it out. Meron nga na nabanggit ulit na and soon, I hope, sana maging topic din natin siya. Alam niyo, speak life. We need to speak life. in every situation, in every aspect of our lives. Sana natin soon. We are to speak life because we believe, ngayon din natin that there is power every time that we are declaring. Alright, so mag-review unfailing faith of a Roman centurion. He loved the people of Israel. He valued the life of his servant. And he believed Jesus and the power of His Word. Check natin yung YDC verse challenge po natin, yung Asabi ng Matthew 8.13, And to the centurion, Jesus said, Go, let it be done for you as you have believed. Go, let it be done for you as you have believed. And the servant was healed at that very moment. Yang kanyaman yan Tagalog. Tingnan natin sa Tagalog. At sinabi ni Jesus sa opisyal, Umuwi ka na. Check natin to. Bangyayari ang inihiling mo ayon sa iyong pananampalataya. This is Jesus speaking. Sige, umuwi ka na. Ang sabi niya doon sa centurion. Ano bang hiniling ng centurion? Hiling ng kanyang servant. Tapos anong sabi niya? Sige, umuwi ka na. Mangyayari ang hinihiling mo ayon sa iyong pananampalataya. Now, at this very moment, why this I'm gonna ask you one time. Ano yung gusto mong hilingin sa Panginoon? Ano yung hinihingi mo sa Diyos? Even at this very moment, regardless kung gaano pa kayo imposible para sa para sa sarili mo yan no matter how impossible that may seem ito lang yung sinasabi ng Panginoon ngayon mangyayari ang inihiling mo ayon sa iyong pananampalataya do you have that kind of faith to believe why this do we have that kind of faith to believe na kahit gaano kahirap yung inihiling natin mangyayari siya kasi ito lang yung masarap na katotohanan walang mahirap sa Diyos Walang mahirap sa Diyos. Eh kuya, hindi mo naman naiintindihan. Impossible yung inihiling ko. It's impossible na magbalikan yung magulang ko. Kuya, impossible na makapag-aaral ako kasi wala kaming source of income. Wala kaming trabaho. Wala kaming ganito. Kuya, nahihirapan akong gumalaw. Kuya, I, I'm so broken into pieces. Hindi ko alam kung paano ako mabubuo ulit. Sobrang imposible na lahat. Ito ulit yung tatanong ko sa inyo. Meron bang imposible sa Diyos? YDC, meron bang imposible sa Diyos? That's why I hope every time that we are asking, we are uh, going to the throne of grace, ating Panginoon, meron tayong mga requests. I hope lalapit tayo na meron pananampalataya. Pala Bakit sa ayo, alam mo, maniwala ka, God can do the impossible. God can do the impossible. Sige, tumayo po tayo.